Pila na edad mo sir? 55? Weh. Moro naman ka 54. Pero mau kumbati pa ako. Mama. Good day people, welcome to my YouTube channel. December 3 karon. Og una ni sa mga adlaw sa akong gig para sa December na ako karon diri sa Nestle nga Christmas party or family day. Alright? Grabe, mas formal pa man akong spinner nako, DJ nako. Perti kaya. Sa'yo kay Kadriban? Ayo, alas 10. Ay, grabe kayo. In the service of the Filipino people. Ako nagkat sa ribbon. Ikaw nag-cut sa ribbon? Ano man itong kuhan karon nga, may aircon. Ang ilang budget sa pika sa siguro. So, highlights lang ni sa mga event. Okay na ba akong attire? Okay na ba na akong attire? Tanawa daw. Pang binatanon ba? Pang binatanon ba akong attire? Muna, running. Zoom. Okay ba na? Or kung na may masuggest nga bagay sa ko ang attire, please i-comment below kung sa'y bagay sa ko nga mga pang millennial. Kailangan mo tama di magpahalata nga na tayo anak nga grade 7. Ba? Oh, saman. Kaya na, di ba? Gede-gede. Zoom ang likod. Wariya ba? Wariya ba? Pero may sapatos, twinning. Lahi, ang imong check, dako sa kilid, akong check eh. Maklaro kay gray man. Black din mo. Oo, Pero lako tama. gyud pa nimong check. No? Tama, pariya. Twinning ni sa akong one. Actually, kuan mi ka ng dance group. Wala pa akong cameraman. So, anyway, bro, dali ra ni siya. Burag na last part niya, Digos Good Vibes. I-try na to niya kung makasayo ang Digos Good Vibes sa likod. Mag-vlog ta sa ilaha. Siya gwapo nga kuan. Coffee sa ko. Taas mga kapatid, wala pa ba energy? Tama ba? Taas! Sige, wave na natin, wave tayo ha, wave. O teka, wave tayo, tiri. Padulong dito, tapos pabalik ha. Tapos, slow mo nga wave ha, slow mo ha. Taratong na energy para magawas ang Digos Good Vibes ha. O ready? Wave tayo, slow mo, ready? 1, 2, 3, wave! Ladies and gentlemen, the Digos Good Vibes! Bang bang into the room. I know you want it. Bang bang all over you. I let you want it. Wait a minute, let me take it down. Wait a minute, pakpak mo. Hoy! Ginoo ko, nabuto na. Ayan, sa tanang ni Palakpak, mabuhay. Sa wala. Mugamay ang lagay. Ayan ha, sige, kanta tayo usap para sa mga bata. Oy, so syempre basig pagtuon lang nila ba nga kanang mga tigulang lang ang makagaba, kaming mga bayot makagaba po. Hoy, nga ikaw nakamakagaba ang mga bayot. Syempre na-prove na ko na kato nag-show ko sa may bukid doon lang. Asa? Ay, Kaabulan Festival. Oo, na dili jud mo palakpak paggawas sa kalsada ng banggaag tra. Hala, pista. Suko kay driver. Kisay driver. Ako. Tito! Awasan ako ninyo! Okay, diyan mo. Palakpakan na to ang bagong PTA ng officers. Okay, ato na lang. Ready? 1, 2, 3, Boss. Otra isa. Dapat boss ha. 1, 2, 3, go! Boss! Palakpakan na to mga auto-auto. Likod.
Oh yeah, people, welcome to Bitok Bitok University. Welcome to my channel. Pasensya nakapambalay lang ko karon, medyo wala kay ko naka-ilis gyud. Medyo bulingit kay ko. Pambalay nga ni mga basta ko nang tulog ko ba. December sa tangaron? December 3. Dili, December 4 na. December 5 na ron? So, ang event karon is medyo mura ang ilang peg kay sa to? Crazy Rich Asians. So muna nga niya akong outfit. Kan salamat dahil sa Luella Bridal. So walay pagduha-duha. So nadaing ko suit karon. 5:30 daw ang magsugod. Sa na oras 5:20 na late me. Kaya medyo wala na plano ang pagkuha sa mga bata. So na-delay na yun. So burag napamis ka nituan ta ang venue karon sa N Hotel. So hopefully, siyempre kung basta may nga ni malit ka tawagan ka, dool na madugay. So medyo traffic pa. So dili mi moagi sa kanituan padulong sa Bulwa. Si Lito nag-drive karon. So ang asawa po karon nakakuan po siya karon, nakamaron, naka-dress po siya. Nadamay siya dali dapat na additional talent fee ni kung i-appeal ako manager ipag-ilis. Di na pressure po sa appeal. Special event rin siya magkuan. You're home na? You're home na? Yes. Okay. Alright, so padlong nami sa N Hotel. So hopefully okay pa akong tingog, hopefully makayara, and kaning nga video ipakita sa inyo ang mga highlights sa nahitabo sa Christmas party sa Pueblo de Oro. Here we go, nakaabot na po mi pero medyo late na. Look at my attire. Ako ang head sa catering. Dapat sila pa-contest karon ba? Sila pa-contest ron. Pasensya, nakapantulog lang ko karon ma'am. Wakay ko naka-prepare. Pasensya kayo. Nakapajama lang ko. Pasensya kayo. Hi ma'am. Sus, mga kagwapa ba kayo nila mga igalaw? Hi ma'am. Si Ma'am Weng, of course. O, diba? Uy, mga datoon at mga... Dapat mo tilap ta karon manimawag steak. Dili ding-dong. Okay. Mayong gabi! Oy, di papa. Ang di mo papa walay sale sa 2020. Mapopre. Mayong gabi! Ganatong tanan! Pagpatong sa mga kita sa mau na red carpet. Bro, nabilang ko kisay ng hiyang meron. Ang yung mga ilong kabukan-bukan na. Tupa pagkulan mo, lalo ka lang aasarin. Ay, naluwal din sila. Sino ba sila? Nagasama sino pa kami! Thank you very much! Bye! Gusto rin ng outfit eh. Sustanay na! Sa mas nalangay mo sa inyong outfit kaysa inyong bagani. Dragon. Loy, mga tunahan ka. Gusto kasi ano na kasi tema na to karon
Coachella. Ang uban, murag isugura palitog suka. Tapos nihapit lang daya na. I-feel ako, kinsa tong mga dato o forma, pero yung bargo ng motor. I-try ninyo, lalaki ra po, okay ra yapon. Mas may man ang lalaki ra, musulod mo sa boarding house, mawalay mong mata, pagawas, motor na dahil. In fairness, puros bata, puros bata, si motor na ako. Kung medyo pa ako kulot, na mga bata-bata pa na. Powder, bata pa na. Uy, nanimaw batong diri ha. Clorox na may mahal diri ha. Bili. Uy, medyo nanimaw na bibikasin kapit sa likod. Ayan. Well, nanimaw ng pukbali ng uban. May lala. Ha? Pero, wala yung magpas-upas. Ang dami pa yung mga lalaki natin. Pila na edad ni mo, sir? 55? Uy. Moro naman ka 54. Pero, mo kumbati pa ako. Sir, init pang relasyon, init pa. Ano sa lalas na gamit, sir? Hindi.